Zone Grid isinailalim po sa red and yellow alert kahapon dahil sa kakulangan sa supply ng kuryente. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Isinailalim sa red at yellow alert ang Luzon Grid kahapon Mayo at 13 dahil sa kakulangan sa supply ng kuryente na hindi nakasabay sa mataas na demand ayon sa pinakahuling abiso ng National Grid Corporation of the Philippines. Batay sa datos, umabot sa 12,537 megawatts ang peak demand habang 12,447 megawatts lamang ang available capacity na nagresulta sa kakulangan sa reserba ng kuryente sa grid. Naitala rin na may kabuang 4,681.6 megawatts ang hindi available sa system sa nasabing oras. Isa na ilalim sa red alert ang Luzon Grid mula alas 3 hanggang alas 8 ng gabi habang nauna itong nasa yellow alert mula alas 2 ng hapon hanggang alas 3 ng hapon at muling ibinalik sa yellow alert mula alas 8 ng gabi hanggang alas 10 ng gabi. Ipinaliwanag na inilalabas ang red alert kapag hindi sapat ang supply ng kuryente upang matugunan ang demand at ang kinakailangang operating reserve ng transmission system, habang ang yellow alert ay binibigay kapag kulang ang reserbang kapasidad para sa contingency requirements. Patuloy naman na minomonitor ng mga otoridad ang sitwasyon ng power grid upang maiwasan ang posibleng epekto sa konsumo at sa serbisyo ng kuryente sa rehiyon. Mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.